Ginawang clown ng mga pulis dito. Anak ko ng teteng, biruin mo, birthday lamang ng kongresista. Yung mga pulis na supposedly nasa lansangan para magpanatili ng kaayusan at katiwasayan, nagpepresenta ng pagsayaw nila sa harapan nitong si Congressman Arnie Tebes para po i-address ang peace and order concern ng ating bansa. Pinangunahan po ng ating mahal na Pangulo ang Joint National Peace and Order Council, Regional Peace and Order Council meeting. Kahapon po yan, April 18, 2023, dyan po sa Malacañang Heroes Hall. At dito makikita po natin, nakasama po ng ating mahal na Pangulo, ang ating Vice Presidente, o nakakakilig yan, with due respect, sa ating unang ginang at saka sa asawa ng ating ikalawang Pangulo. Ano? Pagka nakikita po natin kasi ang ating Pangulo na nagkakadaupang palad, pati ang ating ikalawang Pangulo, lalo yon nagbeso-beso sila, eh napaka-heartwarming, ika nga, ano, na magkasundo talaga ang ating mahal na Pangulo. O dito, nakikita naman natin na nagsasalita, ito pong si Secretary of Interior and Local Government, Benhur Abalos. Pasensya na kung na-post ko po yung photograph kahapon, ano, kasi kasama po namin yung ate ni SILG kahapon sa pagdiriwang po ng kaarawan ni Kaki Rocky, kasama po ang kanyang mga kaibigan sa vlogging industry. Pero maraming kaibigan si Kaki Rocky. It happens lamang na sa pagkakataong ngayon, anim po kaming magkakasama bago po dumating itong si ito pong si sister nga po atin, itong si Secretary of Interior and Local Government. But anyway, pakinggan po natin dito ang sinasabi ng ating mahal na Pangulo. Prominent issues that are coming up. Number one are the political violence that has been occurring around the country just after the election. And they just halos sunod-sunod. Kaya naging very prominent sa pag-isip ng taong bayan na masyado na talagang naging malala ito. There's no other method that I know about that is effective. But for us to be watchful, to conduct continuous drives every so often, mga random drive na maglalagay tayo bigla ng checkpoint, matitignan natin basta walang mga illegal firearms. That is one of the tools that we have to watch out when we are trying. One of the tools, ha? Alam nyo, maraming uri po kasi ng anti-crime police operations. Pero ang pinaka-prominent po dyan, o kilalang kilala, yung sinabi ng Pangulo, the conduct of checkpoint police operations. Ano? O police checkpoint operations. Ang ibig pong sabihin nito, pagtatalaga sa mga strategic locations ng mga kapulisan para magsagawa po ng plain view search. Ano? Yung plain view search po na yan, kung ano lamang po yung nakikita ng ating kapulisan, yun lamang po yung kanilang pwedeng tanungin, alamin, kasi meron po tayong right against inviolable, unreasonable search and seizure shall be inviolable. Kaya ang mahirap pagka kinakabisado mo lamang yung isang provision ng batas, eh. Ang ibig sabihin nun, hindi tayo pwedeng halughugin ng ating gobyerno kasama ng agent nito nang wala pong kaukulang search warrant. Kaya po, pagdating sa police checkpoint operations, halimbawa kayo po ay nasa loob ng sasakyan, hindi po kayo pwedeng pababain ng sasakyan, hindi po pwedeng pabuksan ang compartment ng inyong sasakyan, hindi po pwedeng ipasok ng police ang kanyang kamay sa loob ng inyong sasakyan. Kung ano lamang yung nakikita ng ating kapulisan in plain view, doon lamang po limited ang search ng ating kapulisan. Maliban kung merong reasonable ground to believe na ikaw ay gumagawa ng hindi tama o ikaw ay maaaring may dalang kontrabando. Ngayon, papasok na po doon search of a moving vehicle. Pero alam nyo, nagahalo-halo yung iniisip ko, eh.
balik lang ako dun sa sinabi ko para hindi tayo malito. Kapag ka merong sapat na paniniwala ang ating kapulisan, base po ito sa intelligence, yung process informations na ikaw talaga ay merong dalang kontrabando, pwedeng mag-exceed doon sa plain view doctrine na tinatawag ang ating kapulisan. Pero dapat meron talagang basis yon. Kasi otherwise, yung mako-confiscate na evidence doon po sa tao ay hindi po magiging admissible sa korte. Okay, tuloy po tayo rito sa sinasabi ng ating mahal na Pangulo. Inuulit ko, isa lamang po iyon sa nakikita ng ating mahal na Pangulo na dapat gamitin kasangkapan para po mapanatili ang kaayusan at katiwasayan sa isang lugar. Higit sa lahat, yung mga attempt na pagdadala, pagtatransport ng illegal na armas ay masabat po ng ating mga kapulisan. To avoid what has been a developing warlordism, I think, at the, around the country. But yeah, that's one thing that we can do. Even if the political violence stems from drugs. It stems from the territorial fights over areas where drugs are distributed, who controls the drug trade in that area. Napapasubo ng ating mga police dahil sila sinasangkot dito sa mga pangyayaring ito. It's a very complicated situation. We have to be very careful because we have to be fair. It has to be just. We have nothing against the police force. We have nothing against officers of the police. They are our partners in peace and order. At kailangan magtutulungan tayo. And that is what I always advise our officers and the Secretary of Local Government. But there should be also a mechanism where those who have succumbed to temptation must be brought to account. We cannot do this in very broad strokes. We have to be very careful about the gathering of our intelligence so that we know that our intelligence is well assessed, is accurate, comes from reliable sources, is well assessed, well analyzed, para tama naman yung mga galaw natin. Now, we are moving against the people who are actually involved. Kaugnay niyan, mga tol, nakalulungkot kasi kahapon sa Senado, binunyag ng mayor po ng Shiaton sa Negros Oriental na si Mayor Cecine Pritz H. Diaz. Ayon sa kanya, ang mga pumapatay daw po sa Negros Oriental, mga pulis. O, kaya ito po ngayon yung tinutukoy ng ating mahal na Pangulo na kung sila ay actually involved dyan sa mga ganyang uri ng gawain, hindi naman po pwedeng itolerate na lamang yan ng ating gobyerno. Kaibigan, kasama ng ating gobyerno, ang ating mga kapulisan, as what the president states kanina, sabi niya, I quote, "We have nothing against the police force. We are partners in the peace and order at kailangang magtutulungan tayo. And that is what I always advise our officers and the secretary of the local government. We cannot do this in very broad strokes. We have to be very careful. The gathering of our intelligence so that we know that our intelligence is well assessed, is accurate, comes from reliable sources, is well assessed, well analyzed, para tama naman yung mga galaw natin na we are moving against the people who are actually involved." Dito makikita po natin ang ating Pangulo na napaka decisive, ika nga, sa kanyang mga decisions at statement na, na sinasabi. Ang ating Pangulo, pinapahalagahan po ang rule of law at due process. Yung pagbubunyag ngayon dyan po sa Senado, yun naman po ay limited sa in aid of legislations. Pero pwede pong gamitin ngayon yun ng ating gobyerno sa pangunguna ng ating mahal na Pangulo para maimbestigahan ang mga binanggit na pangalan. Kung hindi ako nagkakamali sa pangalan na binanggit kahapon, tingnan ko nga muna para hindi na ako magkamali. Ano? Tingnan natin. Isang certain Captain Allen Hermodo ang pinangalanan na kasabwat o bagman daw po nitong si Congressman, suspendidong Congressman Arnie Tebes dyan po sa
Negros Oriental. At galit na galit si Senator Ronald De La Rosa. Pinapalocate na ang pulis na ito at iba pang mga pinangalan ng pulis at papaharapin yata, I do not know, kung merong hearing ngayon sa Senado, continuations ng Public Peace and Order Council, Peace and Order Committee dyan po sa Senado na pinapangunahan nga po ni Senator Ronald De La Rosa at sila po ay maaaring matanong kung sakaling sila ay maging resource person dyan po sa nabanggit na hearing. At dahil po dyan, napagtatanong din itong si dating gobernador at Mayor Pride Henry Tevez pero kanya pong pinabulaanan ang mga issue na ibinabato po sa kanya. Kasi ang mga issue na ibinato sa kanya kahapon ni Mayor Janice Degamo ay ang mga tungkol sa illegal na sugal, online sabong, tapos yung kay Mayor Pritz Prasco naman, ay Mayor Pritz Diaz na bakit ko si Department of Tourism Secretary Cristina Prasco, sorry ma'am, tungkol naman doon sa mga pulis na pumapatay dyan po sa Negros Oriental. Panoorin po natin ang video na ito mga tol. Kasi inano ko eh, pinlog ako ni FB kaya dito na lang namin ipe-play sa ating live streaming. Ito po. Problema namin killings, pulis po ang pumapatay sa Negros Oriental. Mayroon na lang dito sir, ipre-present namin si Ong na pulis po ang nag-attempt na pumatay sa kanila. Tapos there is a lot of cover-up sir. That's a birthday of Congressman Henry, Congressman Arnie Tevez, sir. Can you post that? Jan, pwede mag-post? Balik sa konti. Yung tabi ni Arnie, sir, yan si Tomasino Alitro. Okay. Si Tomasino Alitro, sir, siya yung assigned sa police sa mga Tevez. Siya yung nagbibigay weekly hand sa mga Tevez. Tapos sabi ni, na rin nakita ko sa interview, sabi ni Henry Tevez, campaign manager niya daw. Pero yan si Tomasino, dating photographer, pag tumatakbo kang governor, sir, hindi ka naman siguro mag-campaign manager na isang dating photographer. Alam namin taga Negros, maraming... Ginawang clown ng mga pulis dito, anak ko ng teteng. Biruin mo, birthday lamang ng kongresista. Yung mga pulis na supposedly nasa lansangan para magpanatili ng kaayusan at katiwasayan, nagpepresenta ng pagsayaw nila sa harapan nitong si Congressman Arnie Tevez. Eh sa totoo lang mga tol, baka mamatay ako pagka dito ako na-assign. Kasi nung nag-training ako, katakot-takot na hirap ang pinagdaanan ko dahil ayokong magsayaw eh. Pinagsasayaw ako nung AI namin, yung assistant instructor. Pinagtitripan ako, hindi talaga ako nagsayaw. Eh katakot-takot na hirap ang inabot ko. Pero siguro kung dito dahil hindi ako magsasayaw, baka patay ako. Kasi ganun daw ang sinasabi ng mga nag-aalegasyon dito kay Arnie Tevez. Pagka ayaw daw sa kanya, pinapapatay nitong si Arnie Tevez ayon sa kanila. Tuloy po natin mga tol. Testament yan. Si Tomasino Alitro nag-control sa mga police, and this is the allegation. Anong ginawang sir, clown, no? Kung problema namin killings, police po ang pumapatay sa Negros Oriental. Mayroon na lang dito sir, ipre-present namin si Ong na pulis po ang nag-attempt na pumatay sa kanila. Tapos there is a lot of cover-up sir. May pangalan kayo? May pangalan sir. Pwede natin tawagin sir. Ano? Yun lang ipresent ko sir. Ibigay mo sa akin yung pangalan. Ngayon kagad. Pwede pa kaano to si Ong sir yung muntik na pinatay sir. Binaril sir, hindi natamaan. Nabubog niya yung pulis. Saan na siya ngayon? Andito. Sir, dala namin Frank Negros. Come here, sir. Please. Itagtag ko lang, sir. Pwede stop yan. Forward natin. Yung mga pictures ko, sir. Yung Tomasino Alitro, sir, yun ang laging kasama ni Henry Tevez. Sabi niya na, ano niya, campaign manager. Pero sa totoo, hindi naman yung campaign. Sir, please state your full name, sir. I'm Anthony Jason F. Ong. Swerte nito, no? Biruin mo, binaril siya ng pulis. Pero hindi siya tinamaan, nabugbog niya ngayon yung pulis. O, swerte niya, buhay pa siya hanggang ngayon. Yan po ay tatanungin ni Senator Ronald De La Rosa sa ibang bahagi ng live streaming nila kahapon. Kasi dito,
ililive muna siya, pinag-out lamang muna siya ng committee secretary. Yes, sir. We swear to tell the truth, the whole truth, and nothing but the truth in this investigation, sir. Yes, sir. Thank you. Please take your seat. Thank you. But balikan kita. Ito munang video. I was the president. Ano gusto mo ipalabas dito? Ipalabas ko dyan, sir. Not that time, the PD is Colonel Malyari. Malyari. Okay? So at the time, when Henry Tevez once has... Parang mga kengko yung pulis, ano? Dito lang ako nakakita. Congressman ka. Pagsasayawin mo yung mga pulis para lamang maging masaya ka. Anak ng teteng na yan. The plan to become a governor using during pandemic times, doon na sunod-sunod na mamatay yung mga kasamahan namin sa politika. Political leaders at saka yung mga supporters namin, sunod-sunod po ang pagkamatay. At doon sa testament po, Mr. Chair, na ang gusto nila ipalabas yung pariho kay Pablo Escobar, it's pluma or plata. Pupuntahan yung mga barangay captain, gusto mo pera or kamatayan, mayroon din kami i-present yan dito, Mr. Chair. So the lack of series, kahit nga yung project coordinator lang ni Governor, ang trabaho sa Linggo, nasa simbahan, Monday to Friday, pupunta lang doon sa anong kailangan ng mga tao, may problema, magkasakit, tapos sabihin kay God, patay. Mayroong isang bakla, sir, na ang trabaho niya, maghanap lang ng scholars, patay. Doon sa Bayawan City, sir. He is from Valencia. Ang sa amin lang ngayon, ano to coincidence? Bakit kami lagi na namatay? And there is a bias, sir, na itong si Colonel Malyari, nung naupo si Governor Henry, tinawagan ako ni Colonel Malyari. Sabi niya, kausapin ka ni Arning at saka ni Tomasino Alitro. Kayong dalawa ni Mayor Galik. Sabi ko, sir, bakit ikaw yung naging messenger? Pwede ko. So, sir, parang sabi ni Colonel Malyari, parang awa mo na. Mayroon pa namang mabait na pulis, tinanong ko, ano ba to? Sabi nila, sir, si Tomasino Alitro yung tabi ni Arning, dyan sa video. Talo pa yung mga general, sir. Sa no po, sinasalaguan po ng mga PNA cadets yan. Mga PNA graduates na mga mataas na rangko at kapal ni Henry Tevez. Diba? Yun, dinidiin niya ngayon dito na itong si Tomasio yata yung pangalan na binanggit niya kanina, yun daw ay photographer pero naging campaign manager nitong si Henry Tevez. O makikita ninyo dito mga tol, despite ng pagtatanggi ni Arnie Tevez sa mga alegasyon na ito, talagang mariin na pinapatunayan nitong si Mayor Diaz na kasabwat siya sa mga nangyaring patayan at irregularidad diyan po sa Negros Oriental. Maraming salamat, Crescenda Apare, diyan sa 10 Hong Kong dollars. Ano? Salamat. And then yun, saan mo po umuupo? Kung siya nag-uupo, sir. So, ito masakit sa amin, sir, at that time, sabi namin, ni Gob, sabi ko, Gob, kasi pamangkin ako ni Gob, mag-exit plan na lang tayo, alis na tayo. Iwanan ko pa kami yun, kasi talo ka na. Mamatay naman kami, sir. Ako yung naiwan. Ako yung dating intel na intelligence report, sir, na Project DDD. Ako na lang yung naiwan, sir. Digamo, Dungo, yung best friend ko, anak niya, kababata ko, Diaz. Ako yung buhay, sir, na tira. At ako yung papatayin ng Thursday before the death of Governor nung Saturday. Swerte lang ako. Ang last text ni Gob sa akin, sir, mag-ingat ka. Kasi sabi ko, Gob, pwede ba wag ka lumabas? Kasi ako, may tumawag na sa akin, andito na yung papatay sa atin. Grabe, ubos ano? Natira lang siya. Biruin mo, inuna yung kababata niya, nakamag-anak din nila. Tapos, siya dapat, Huwebes, di March 2 yun. Kasi pinatay si Governor Degamo March 4, Sabado. Hindi lamang siya napatay nung Huwebes bago pagkakapatay kay Governor Degapo. O ganyan ang uri ng mga Tevez kung totoo ang sinasabi nitong si Mayor Diaz. O kayo na ang humusga, sino ba ang dapat paniwalaan sa pagkakataong iyan? Hindi ko masasabi pero ako kung ano ang magiging resulta ng investigasyon ng ating kapulisan,
ng ating National Bureau of Investigations, paniniwalaan ko. At doon tayo kakampi sapagkat hinahanap po natin ang hustisya sa mga biktima sa lahat ng napatay dyan po sa Negros Oriental since 2012. Yan po ang datos na ibinigay ni Attorney Baligod, ang abogado po ng pamilya De Gamo. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat, mga tol. Hanggang dito na lamang, hindi na po ako magbabasa ng inyong mga komento. Lagi po nating tandaan kung ano ang tama at dapat, doon po tayo. Keep safe and see you always. Bye for now, mga tol.